Hi and welcome back again to my channel. Karon gusto lang nako i-share ang delivery nga niabot gihapon. It is a lightning cable to USB. So i-unwrap na nato para may balaan ba kung magana ba ni o dili. Uy, JNT mo din yun. So mo ni siya ang lightning cable sa Apple. Mo ni ang iyahang input. Tapos ang iyahang output is USB. So i-try na to sa iPad. So the real reason why nagpalit ko aning lightning cable to USB, not because of flash drive, but because of this and this. Pag ato ni pinduton, madungog ba yun, di ba? Nagagana ang mga keyboard, mga keys. Ito na itong line. Diba? So nagagana siya. Pero gusto na ako i-try aning lightning cable to USB dito sa MIDI keyboard kung magana ba siya. Again, napalit na ko ng cheap MIDI keyboard sa Lazada last 2 years ago and karon magana man gihapon. So karon ato nang i-try, ato na ni siyang i-insert diri sa iPad. Tapos ang USB for MIDI keyboard diri sa. So kita niya nagasiga siya ang ihang octave o iyang transpose. Try na to. Dali. Pre. So nakita nyo nagagana siya. Dahil na itong volume. Iyang pitch. So mag-try tag line effects. Dance anthem. Ito ng uban. So makikita mo kasagaran sa mga musician nga nagadalag iPad mana ang ilang ginagamit is kaning GarageBand or other apps from iOS. So karon mag-try tag drums kung magana ba siya. Ay, pwede. So kaning GarageBand, na siya drums, na siya bass, na siya guitar. Try na ito ng drums. Back ba sa minus na ito octave. Try tag strings. Try tag bass or bass. Isa na ito octave para pa. So kung nagustuhan niyo ang video, pwede niyo i-hit ang like and subscribe para sa mga uban pang tutorials. Click ninyo ang ring button. Thank you. Bye-bye.